Nakahanda ng iba't ibang aktibidad po ng aabangan po ng mga Dagupenyos kasunod po ng pagdiriwang ng Dagupan City Fiesta ngayong taon na nauna nang isinagawa ang Christmas lighting ceremony na isa rin sa pinaka-aabangan na kaganapan sa lungsod nito lamang December 6, 2024. Umarangkada na rin ang Apple of the Eyes program at mass wedding na napakinabangan ng mga bata at magkasintahan. Aabang naman ang sa darating na December 11 ang Binibeking Dagupan kung saan magpapasiklaban ng mga kabilang sa LGBTQIA+ community sa lungsod. Mayroong selebrasyon ding nakalaan para sa mga miyembro ng TODA at katropa ng lungsod, maging ang mga kaguruan sa Volunteers Day at Educators Night. Ilang pang mga kaganapan na magbibigay kasiyahan para sa mga kabataan ang inaasahan sa susunod na mga araw. Idadaos naman ang misa sa darating na December 24, ang Christmas Eve Mass na pangungunahan ni Archbishop Socrates Villegas. IFM News. IFM News. IFM News.